Matang healer. Takan, tambal ka ba? Pero nung saan ka? Takapihan na. Kaya pura kong bulo. Sige ko na dek, ito na naman. Nangas ko. Bro. Uy, isipdan di kagbanday, boss. Usa mga espiritu, boss. Kung isa pa, gusto ko, boss. Pag uli na ako, pag sakit ng lahi ng mga pumita. Mo, day na di ay. Ngayon nga na ko nun, kagusanipan tayo sa mga espiritu. Mata na, boss. Pinungyari ka, boss. Wala nang mga espiritu sa mga boss. Pila, boss. Naulihan ako, boss. Pila ni, boss. Ay nang, ito mo babayad, boss. Pila, boss. Ay nang, binigyan sa boss, ha? Lagi na ka mabalikan, boss.